Guys, morning. Kapal ng snow. Pero, lahat na. Tingnan nyo. Kapal ng snow. Guys, first time daw sa Calgary ito. Oh. Ayan yung sasakyan.
Yan guys. Kakapal lang snow. Ayan. Tapos ko lang dito mag shovel oh. Hindi pa humihinto yung sasakyan. Sunod tayo sa snow. Oh. Ayan. Punta natin sa likod. Tuhod ko. Kapal. Snow. Kapal. Guys, continue na naman ako dito ako sa likod namin. You know. Oh, oh, bundok. Bundok yung snow. Yan. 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 Yan yung snow. Bundok. Saka dito. Ayan. Snow pa yan. Yan yung snow. Saka ako.
guys. Yan o. Bundok ang snow. Ito yung snowstorm sa Canada. Umatake yung snowstorm. Grabe. Hindi pa tapos oh. Laglagan pa rin yung yelo. Wala. Bukas na matatapos no. Ayan. Labas ako. Punta ko sa grahe. Kung makalabas oh. Paano lalabas yan? Ang bahay. Snowstorm.